Okay, magandang araw mga boss. Ngayon ituturo ko sa inyo paano mag-reset ng langis ng Toyota Yaris 2023 model. Ito yung mga sasakyan kasi na kahit na nasiro mo na yung trip A at trip B na ito mga boss, lalabas pa rin ang engine check lalo pag hindi siya na-reset. Ngayon, ang pag-reset niyan mga boss, pindutin lang natin to, tapos hanapin natin yung trip A. Ngayon, pagka nakita mo na yung trip A, tapat mo lang doon, tapos patayin mo muna yung makina. Ngayon, pindutin natin yung long press natin tong button na to ng 10 segundo. Ngayon, pagkalagpas ng 10 segundo mga boss, on na natin yung makina. Kahit na hindi mo start yung makina, ayos lang. On mo lang. Tapos hintayin lang natin mag-blink yung engine check niyan. Pagka nag-blink mga boss, hintayin nyo lang matapos yung blink. Ngayon, pagka natapos na ang blink niyan, matik, okay na, nakareset na langis niyan. Hindi na lalabas ulit yan. So, ganun lang kabilis mag-reset ng langis ng Toyota Yaris 2023 model mga boss. So, sana nakatuloy yung video sa inyo. Maraming salamat. Please like and share and subscribe. Bye-bye!